Correct me if I'm wrong, Roy, pero parang napakalakas ng pagtitimpi na nanggagaling sa iyo ngayon na hindi mo talaga hinahayaang isa publiko kung anong ang saloobin mo. Totoo yun. Kaya binibigyan ko na lang ng pagkakataon muna itong ating gobyerno, no? Si Pangulong Marcos na tukdin yung kanilang tungkulin, kami maghihantay lamang. But meron ding hangganan ito sapagkat ang tao kapag napupuno nga ay kakalusin na rin natin yan. But that's just the same. We will face the music right now. In recent days, Roy, and I'm sure as a journalist yourself, you've seen this happening, especially in social media, how money is being used to spread lies, to poison the minds of many. Hindi nalalayo yung nangyari sa interview kay Bantag, no, nitong mga so-called content creators na ito. Ano sa tingin mo ang responsibilidad nila? Ano ang masasabi mo dito sa nangyari na nakuha pa nilang ma-interview itong si Bantag? Well, obviously, walang alam itong mga content creators, ano, yung mga vloggers. Kasi as a responsible journalist, dapat isuplong yung mga ganyan eh. Hindi dapat ini-interview yan. Dapat sinusuplong yan sa batas kung nasan sila, kung nasan yan. Eh nakakapagtaka kung bakit hinahayaan pa ng gobyerno na gumawa ng ganito itong mga vloggers. Just the same, ayoko munang mag-comment. I reserve the instance na ako'y magkukomento sa tamang panahon. Kamakailan, you also met with the U.S. Ambassador to the Philippines. Ano pong napag-usapan niyo doon? Well, sinabi lang ng U.S. Ambassador na siya'y nakikipagsimpatya, na siya'y nagtataka na bakit tumatagal ng ganito, bakit hindi dumadaloy ang justisya sa amin. Ano? Sinabi niya na sila ay kaisa ng aming pamilya sa pagmamasid dito sa sitwasyon. Kaya hindi lang po at ang bansa natin na nagmamasid dito, yun ang gusto kong paalala sa ating mga tagapamahalaan, ano, kundi ang buong mundo. Unawain nila na ito ay isang importanteng kaso na naglalagay sa peligro sa ating bansa kung tayo ay patuloy na magdidili-dali sa pagtingin dito sa kasong ito. Ilang beses na rin, ano, sa ilang mga interview, sinabi ni Justice Secretary Boyeng Remulla na lumiliit na yung mundo ni Bantag, whether it's Teves or Bantag, no? Pero lumiliit na ang mundo nila. It's just a matter of time. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa nahuhuli? Yun din ang ipagtataka ko, Carmina, no? Hindi ko na, ang pinakikinggan ko na lang actually yung mga pakikipag-usap ko sa mga foreign dignitaries, ano, because they're in constant touch with the Secretary Remulla. Sila ang nagpa-follow up kung kailan huliin, kung kailan. Yun din ang sinasabi ni Remulla sa kanila. I'm just getting an idea from them. Kaya tayo'y nagtataka, no? Nauuna pa yung mga vloggers na makita si Bantag kaysa doon sa mga otoridad natin. Diretsahin kita, Roy, ha? Do you think that authorities know where Bantag is? Palagay ko hindi. Hindi palagay pa rin. Ko, hindi sa hindi alam, ano? But may alam sila pero hindi nila mahuli. Why do you think that's so? That's a question na sa kanila natin itapon yan. I don't want to make any conclusion right now. All right. 1 year since Percy Lapid's killing, Roy, it didn't stop there. Hindi doon tumigil. Because under this administration, humaba pa yung listahan ng mga journalists po na namatay. What do you say to this? Ano ang, because I remember in one of our first interviews, sabi mo hindi mo hahayaang maging statistic lamang ang pagkamatay ng iyong kapatid. And yet here we are, 1 year later, and the list is growing, Roy. Palagay ko, umaba nga, no, sapagkat patuloy pa rin yung mga
pagpaslang o pananakit sa mga mamamahayag o sa mga journalists, pero tignan natin to sa isang paraan na kung papaano matulungan itong gobyerno na ma-resolve itong kaso. Pukpukin natin sila ng pukpukin at darating ang oras ay mahuhuli rin yung mga yan. Ako, I still believe in the justice system dito sa bansa natin. Pero yun nga, sige lang, pukpukin lang natin ng pukpukin at aayon din yan sa ating batas. Roy Mabasa there, brother of Percy Lapid, broadcaster, was killed last year. Thank you so much for joining us today, and you hang in there.